Hello guys, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Danau, no? Ito kasama ko. Oy, Oo. magandang umaga po sa Ganun inyo. kami. Saan kayo pupunta sir? Leader Papunta po kami ng Kamote, sir. Kamutis. Leaders team building. Team building. Saan company kayo sir? Cebu First. Cebu First Sir. Company, talaga, no? Nangunguna sa Cebu, no? Cebu First, 'yun ang nangunguna sa Pangalan Cebu. pa lang, nag-uuna na. Nangunguna sa pangalan pa lang first na sa Cebu. Nandito tayo sa Italy guys. Leaning Tower, Pizza. Ito na guys. Morning to guys, morning. Ganda ng tanawin guys. Hi. Ito na guys, saan guys? Yan guys, ang mga magigiting na salesperson guys, ang mga magaganda, no? Nandyan sa Eiffel Tower. Parang Miss International sila guys. Ganda ng bukang liwayway guys, no? Nandyan tayo sa Danau City sa Cebu. Oo. Ito no, ayun. Parang ano guys, sa Israel nangyari, no? Parang kung tingnan mo yung cloud formation. Ito guys ang Leaning Tower, no? At doon ang Eiffel Tower. Loy kanino ta? Ito na lang sa sigurutan sa gigutom mo. Wait lang for me, day. Hindi, daghana. Daghana, alang ka, daghana lang for me. Sige, daghana lang, Ito guys, Taj Mahal, no? Taj Mahal to guys, no? The elephant. Amerika naman tayo guys, no? Statue of Liberty. No? Silhouette. Ito ang sasakyan namin guys, mamaya papuntang Camotes Island. Malapit lang dito to guys, yun. Yung nakikita mo yun ang Camotes Island guys. Yan o. Yan, siguro nakikita nyo dyan o. Yan ang Camotes Island. Pupunta tayo dyan para sa team building namin. Holland naman tayo guys, sa Holland, no? Ito guys, India guys.
Mamaya guys, ipopost na natin to. No edit guys. Tingnan nyo guys, may ulong nakikita. No? Ano yan? Parang sumisilip sa atin, no? Saya-saya ng mga kasama ko guys, oh. Di ari pa way make up, way panudlay. Ako na ni pangsen. Way ligo, way panudlay. Dila boarding ba? Wala bitaw. Anak, anak, kato mem, kato. Anak. Je, hawa sa anak. Hi, sorry. At least naka third place ni sa international. Sige, next season. Ah, leading ni Cardo. Miss Jud. Anak. Wow, Oh, si darang way make Wala ko mag-solo ay, di ka mananaw. up. Uy, makiri ra way make up uy. Mura balik sa picture siguro. Ano sir? Ikaw ba? Sa Chris na yan. Hatag bula, itsalin ba? Serious kita dito ba? Kapag sa iPhone tower. Misa rin, no? Oh. Dito pa sa ato, dito sa tagnaog dai. Dito. Ano, mahala ka ng programa, mag-drawing mo. Gwapo kay ko pagkuan eh. Oh, yang kuan ba, yung view. Nindot siya.